Ang paborito ng pamilyang Pilipino, malapot, masarsa at siksik sa sarap. Samahan niyo akong lutuin ang ating pork kare-kare. Simulan natin sa pag-init ng kaunting cooking oil sa ating kawali. Igisa ang garlic hanggang sa lumabas ang bango nito at maging light brown. Isunod ang onion, igisa lang ito hanggang sa maging translucent. Ngayon, ilagay na ang ating pork. I-sear natin ito ng mabuti hanggang sa mag-brown ang labas para ma-lock ang sarap ng karne. Buhusan na natin ng sapat na water para pambalot sa ating karne. Takpan ang pot at hayaan itong mag-simmer sa loob ng 20 minutes para lumabas ang natural na juice ng baboy. Para sa kulay at base ng lasa, ibuhos na ang ating dissolved kare-kare mix. Pork ang ginamit natin ngayon, pero kung kayo ang papipiliin, pork, beef, o seafood kare-kare, ano ang favorite nyo? Magdagdag tayo ng pork cubes para mas maging malinamnam ang ating sabaw. Timplahan ng pepper ayon sa inyong panlasa. Maglagay ng bagong para sa alat at linamnam. Siguraduhing tikman at i-adjust ang lasa base sa inyong preference. Para makuha ang perpektong lapot ng sarsa, ihalo na ang ating dissolved cornstarch. Maglagay ng dried bay leaves para sa dagdag na aroma ng ating putahe. At syempre, ang bida ng kare-kare, ang peanut butter. Haluing mabuti para maging creamy ang texture. Hayaan itong maluto sa mahinang apoy sa loob ng 30 minutes para talagang manuot ang lasa at lumambot ang pork. Oras na para sa mga gulay. Unahin ang string beans at lutuin ito sa loob ng 5 minutes. Isunod ang eggplant. Palambutin din ito sa loob ng 5 minutes para manatiling firm at hindi masyadong durog. Isang huling halo para magsama-sama ang lahat ng mga sangkap at ang napakagandang kulay ng ating sarsa. Handa na ang ating pork kare-kare. Perfect na i-serve kasama ang mainit na kanin at bagoong alamang. Kain na tayo! Sana ay nag-enjoy kayo sa ating pork kare-kare tutorial. Subukan nyo na rin itong lutuin para sa inyong pamilya dahil siguradong mapapa-extra rice ang lahat. Huwag kalimutang i-like, i-share at mag-subscribe para sa mas marami pang recipe. Hanggang sa muli nating pagluluto, happy cooking!